Alam mo, Lord, sinarang tagmang na aperteng aslong na. Ang paborito ng manggang hilaw. Mga on ka. Aslong na mangga. Tapos lang sa aslong na suka. Ang ending, aslong ang dagway. Hindi pwedeng kakalang ko listeners mag-cream silk hair fall defense araw-araw. For noticeably less hair fall and 100% stronger hair, cream silk araw-araw. Kids are different. For Caleb, I give him Enzyme A plus Dorcas MSG and Revin. I switch to Enzyme H3 plus. Small proteins for easy digestion. Yan, kung ganahan guys. Aslong nga mangga. With aslong ng suka. Ang dagway, pwede siyang aslong ma. May piso pa ba? Panalo ko, bukas na sa labasan. Sal FR. Direkto motion,